Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba? Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. It's a winner and wonderful Wednesday, mga kabalitaktakan. Isa na namang araw na puno ng tawanan at talakan ng ating bubuksan ngayong umaga dito sa Morning Balitaktakan. Makakasama nyo, gentle giant ninyo na hindi nagsasawang nagpapatawa sa inyo kahit walay ang mga jokes, Charles Limon. Oh. Kaya nga. At kasama din natin ang ating mga dynamic trio. Nakalimutan. Tawa kasi. Makakasama natin, Ma'am Shisheki at ang ating in-house minion, Randy Guzman. Gustong-gusto ko yung ka-joke. Hindi mo kaya kami napapatawa. Hindi. Nakukro-kro ka kaya namin ng aga-aga. Sabi kaya. Bangon! Gising mga kabalitaktakan. And it's a winner! Winner Wednesday. Hindi ngayon. Thursday? Tuesday. Tuesday daw. Tuesday Oh my kasi gosh. kahapon. Ayan. Sige, pagbigyan na natin si Gentle Giant natin. What a winner Wednesday to everyone watching us sa mga nanonood sa amin live sa Facebook feed. Maraming salamat. Ang kakwentuhan, katsikahan, minsan kachismisan nyo, Ma'am Shisheki, at ayan na. Meron at alam nyo namang present palaging ating makulit na in-house minion. Yes, of course. Ang lakotserang frog, hindi nyo alam kung saan na naman ako nang galing. Yan. Pero andito pa rin ako, ang aga-aga kong dumating dito. Sorry na. Dahil gusto ko pa rin kayong makasama para umpisahan ang aking umaga. Ang nag-iisa pa ring minion in the house, Randy Guzman. Yan. Yan. Oo. Papa-booster siya ngayon kasi nakabakuna. Nakabakuna, siya. alam mo yun. Iscan nyo na ang mga digiboxes nyo, mga kabalitaktakan. Either you're using a smart TV or
free TV or digital smart TV, mahanap nyo kami sa Highland TV channel, and it varies on your specific location. So, just rescan those DJ boxes para mahanap nyo kami live and alive. Syempre, our Facebook page is also available, Regional News Group Luzon, our YouTube channel, RNG Luzon, our Twitter and Instagram for you to be updated with the newest, fresh ba talaga? Walang tulog. Fresh yarn. Fresh na hindi na nagsusuklay. Ayan. So, updated yan when you go to our social media networks. Yan. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan at upang ating simula ng ating araw atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga, February 23, 2022. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga dito sa Baguio City, 15.8 degrees Celsius, habang ang inaasahan naman nating tataas ito mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 23.6 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:16 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang alas 6:03 ng hapon. Ayun, medyo hindi ko alam. Lumamig ba? Lumamig. Kahapon 16. Iba-iba eh. Oo, ang lamig nga kaninang umaga, no? Pag langhap ko ng simoy ng hangin, sabi ko, ano ba? You're back. Gusto ko yung ano ba? Diba? Lamig Mas malamig yung ano. Anyways, di ba, in the previous weeks, mga kabalitaktakan, nakita natin that there is a really surge of number of Omicron fifth wave sa Hong Kong natin. And the Philippine Overseas Labor Office in Hong Kong have now reported 60 OFWs that has tested positive. Nakakabahala yung number because this number has been adding up since February 21, 2022. 49 of whom are asymptomatic and community isolated. 9 are symptomatic and admitted to hospitals, and 2 have already recovered. As a result, the POLO, or Philippines Overseas Labor Office, through the Overseas Workers Welfare Administration, or OWA, presented qualified OFWs with $200 through the Aftercare, gusto ko to, financial assistance program. POLO also quickly coordinated hospital admission and or quarantine of worried OFWs with the Hong Kong Center for Health Protection and non-government groups. POLO is also assisting in the transport of COVID-infected OFW to quarantine, isolation facilities, and if necessary, hospitals because of an ambulance scarcity. Naku naman. Because of this infection with COVID-19 is not a valid reason for dismissal, POLO worked closely with employers to reassure workers that they could return to work once they have fully recovered. Despite the extraordinary hurdles, the Department of Labor pledges that it will continue to give required assistance to affected OFWs in Hong Kong under the leadership of Secretary Silvestro Bello III. Yan, no. Kasi nung isang araw, nakausap natin yung isa sa ating mga OFW dyan sa Hong Kong. Sabi niya, patuloy pa rin yung pag-iingat. Pero ayon naman kahapon kay Consul General dyan sa Hong Kong na si Raleigh Tejada, siya yung parang embahada, no? Nandun siya para sa embahada ng Pilipinas. Tiniyak naman ng Hong Kong government na hindi nila papabayaan ang ating mga OFWs na magpo-positibo sa COVID-19. Yun nga, ang pangit lang dun kasi they needed to be in publicized first before they made an action after it. Kasi di ba nakita natin meron talagang OFWs talaga that were discriminated when they tested positive sa COVID-19. Others were dismissed pa talaga, and nakakalungkot lang na kailangan pa bang lumabas nito before the government take action. And again, we're just very, blessed and we're vested here in the Philippines na kahit papaano we have isolation facilities that do not discriminate. Kasi sa kanila talaga there is still discrimination, and we've heard that already with one of the representative, Miss Pelaez, in one of her interviews last with another
media na yun nga yung nangyari. So another interview niya. Yun. And doon daw, alam nyo ba na Oh. dahil nga sa dami ng nagpa-positive sa kanila, napilitan sila na magtayo or mag-create ng 10,000 na beds. Dahil nga, hindi na kasya sa mga hospitals. Tapos yung mga pasyente nila, nag-aantay na lang sa labas. Kahit, di ba ang lamig doon? Winter doon ngayon eh. Oo. So ayun, ganun na nga, may sakit na nga, tapos nasa labas pa. Kaya medyo na-forced ang kanilang government na talagang kailangan natin ng more beds. So nagpagawa sila ng 10,000 na beds. Kaya lang, ewan natin kung madadagdagan. Sana naman, Oo. kumonti na. Sana. And with that, siguro naman, good vibes naman muna tayo. Oh. Medyo ano to, bad vibes, bad news Bad. na medyo good. Oo. Kasi nga, Paano ba yan? sobrang taas po no ng ating, sabi nga natin, gasolina, petrolyo, lahat yan. So, itong mga magsasaka party list, hinimok po nila ang ating gobyerno, nabigyan po ng subsidiya ang ating mga magsasaka at mangingisda. Uy. Para naman po, meron silang agarang pagpapalabas po no, ng pera para sa gasolina at iba pang uri ng tulong. Kasi binanggit po ni Representative Kabatbat, ng magsasaka party list na ang pagtaas po ng presyo ng langis ay may indirect influence or epekto po sa kanilang kabuhayan lalo na kapag ang mga magsasaka at mangingisda ay nagdurusa na nga sa pagbigat po ng Oo, gastos, din. tapos hindi sila nakakapagtrabaho, tapos dagdag pa po yung langis. So ito na ang ikawalong linggo na sunod-sunod na tumaas talaga ang presyo ng petrolyo ayon po kay Kabatbat. And ang presyo ng gasolina ay tumataas na din ng 7.95 Nako. pesos kada litro mula pa noong nakaraang simula nung taon habang ang diesel at kerosene ay tumaas na ng 10.20 pesos at 9.10 kada litro. Nako. Tumaas na siya. Napakataas. Oo nga. And our Oo. local farmers are struggling talaga. Not just lahat ng nasa agriculture sector natin because transportation is in need in that. Sila talaga yung sila yung nag-mediate to bring this goods and services to everyone. So if this is yung subsidy, di ba sabi mo rin in one of the interview is that diretsong ibibigay siya in form of gas, tama ba? Hindi na as form of monetary. Or parang pasada card. Tama ba? sa Ayun, mga pasada chuper card. natin. Oo, yan. So I hope this could really translate in a bigger platform para matulungan natin sila while the economy is also reviving. Pero kahapon, medyo nagwo-worry yung ibang economist because kahapon po, kinilala ni President Vladimir Putin ng Russia itong independence ng Donetsk at Luhansk kung saan pumasok na yung mga tropa ng Russia doon sa doon sa dalawang pinagagawan na yun sa Ukraine wherein possible daw yung conflict if ever baka tumaas yung presyo ng gas natin. Oo. Ma'am. Kasi 'di ba sa ibang bansa kasi nanggagaling din naman Yes. ang mga supply ng ating mga ganitong diesel, lahat ng halos gasolina. So pag nagkaganon, lalo na nga pandemya, kaya din pala tumaas po ang ating presyo ng gasolina dahil nga alam niyo naman pandemic pa rin. Oo. So talagang hindi pa rin naman very open or madali ang mga biyahe-biyahe. Pag kumukuha tayo tonelada. Tapos may war pa na baka pwedeng, naku naman sana. Hindi ko na maintindihan ang nangyayari sa mundo, mga kabalitaktakan. Anyway, pero may hatid naman akong good news sa inyo. Yes, yun naman ang gusto Yan. natin. Kasi nakikita po na ang ating ekonomiya ngayong 2022 ay babangon muli mula sa pagkalugmok, Pero mamaya yan, pag-uusapan natin yan. Yan, pag-uusapan pala natin to. Ano ba to? So, share ko lang, ayon sa IHS Market Asia Pacific Chief Economist na si Rajiv Biswas, by 2033, the Philippines is set to join the ranks of a small group of countries in the Asia Pacific region that have a GDP exceeding $1 trillion. Dagdag pa ng London-based firm ay forecasted ang Pilipinas na maging isa sa pinakamalaking ekonomiya sa rehiyon ng Asia Pacific tulad ng mainland China, Japan, India, South Korea, Australia, Taiwan at Indonesia. So yun
yun nga lang medyo problemado din yung ating ekonomiya. Pero nagtutulungan naman ang ating mga opisyal upang maibsan din itong isa pa sa mga issue natin na kinakarap dito sa Benguet naman, itong vegetable smuggling dito sa Benguet. Yun lang. Kamakailan ay sumulat si Department of Agriculture Cordillera Administrative Region Executive Regional Director Cameron Odsi sa opisina ni Governor Melchor Diclas upang iulat ang progreso. Ayon sa sulat ng Regional Director, may mga hakbang nang isinasagawa ang Department of Agriculture simula 2016. Matatandaang nilagdaan ang Republic Act 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act noong May 2016 kung saan idineklara na large-scale agricultural smuggling ay economic sabotage. Layunin nitong protektahan ang mga Pilipinong magsasaka at agricultural enterprise mula sa mga illegal na mga ngalakal at importer. Kamakailan inuutos ni Secretary William Dar ang mga unit ng Department of Agriculture na ipatupad ang pinaigting at mas mahigpit na first border inspection at control sa lahat ng imported na pagkain at iba pang produkto may kinalaman sa agri-fishery. Yan yung sample ng carrots na smuggled. Oo nga, no? Parang hindi talaga healthy. Parang laruan. Oh. Alam niyo yun, yung mura na, mura nga, bibili ka nga. Kaso, parang ninanakawan mo yung mga magsasaka natin na naghihirap. Imbis na sila yung tutulungan mo. Plus, ikaw din ninanakawan mo din yung sarili mo sa tamang sustansya, no? True. Mga kapatid talaga, kabalita ko, no? Lumipat ka Oo. na. Hindi naman, syempre mga kapatid ko kayo, ano ba, Oo. wala akong kapatid. Ayun, so, sana naman wala nang mga ganito. Diyos ko naman, kawawa na nga yung mga farmers natin na ang daming tinatapon, no, na mga... Gulay. Oo, gulay. Oversupply. Tapos, Diyos ko, meron pang mga smuggled. True, but in a lighter note, nakita natin that even though our farmers are struggling here in Benguet, nakita niyo yung camaraderie nila that they are willingly giving these supplies for those that are in need, na yung nga yung mga community pantry na Oo. nauso during pandemic, that they may not get it monetarily, but punong-puno yung puso nila ng pagtulong. And though tayo naman, it's our time to give back to our farmers by looking and entertaining and making sure that we're buying something that is Yes. local. Alam natin, hindi na natin talaga isusugarcoat or anything. Alam na natin, it's higher. That these prices are higher because of mas mataas talaga siya for other outside reasons. But the thing is that if they have helped us before, tayo naman ang tumulong sa kanila in return. Yan. Plus, di ba, nagkaroon na ng caravan. Caravan yun, no? Caravan, Yung parang to no to protesta. smuggling. Oo. 25 po na mga... 250. 250, I mean, na mga Oh. delivery trucks ng mga gulay natin from Cordillera, ang nagkaroon po ng parang caravan to protest po na talagang bigyan ng pansin na Yes. sana naman matigil na po itong mga ginagawang pagsasmuggle po ng mga gulay na pwede naman po nating bilhin sa ating mga local farmers. Yan. Speaking of local, mga kabalitaktakan, mamaya po sa Tirada sa Umaga, ating abangan ang pagsisimula po ng lokal na pagpasok sa limited face-to-face ng mga paaralan sa probinsya ng Benguet. Makakasama po natin dyan si Ma'am Gloria Buyaaw mula po sa DepEd Benguet. Would really like to hear her thoughts about this one kasi with the limited face-to-face, gusto ko na talaga kasi I think that I am not being able to deliver the content of my, my lesson kung talagang there are ways, pero you get creative, pero gusto ko pa rin sana. And anyways, babalikan naman natin mamaya ang isang 10-year-old car racer. Yan. Oh, interesting. Wow. 10 years old at ito pa, isa siyang babae. Oh, di ba? And ang saya lang kasi they're trying to empower youth, and ang nakakataba ng puso is that she has overwhelmed with the support of her family. Sa iba rin naman po, usapan tayong pet mamaya. Tamang pag-aalaga sa ating mga alaga. And sa Barangay Nyangay, kailan ka po ba dapat talaga maligo, sa gabi o sa umaga? Ay, gusto ko Ayan. yan! Tamang pag-uusapan Parang natin kahapon yan, lang yan, mamaya. Oo. Naku, hindi naman. Hindi kami naliligo, so walang comment. Ah. Char! Ayan, pag-uusapan po natin lahat yan sa pagbabalik pa rin ng Morning Balitaktakan!
Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba magtapos itong pandemya ko? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Mahal ko kayo. Magpapabakuna ako. Na po natin, alas 7 eksakto ng umaga. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ngayong umaga po atin pong alamin sa tirada sa umaga. Kumusta na po kaya ang ating pasukan ng ating mga anak ngayon dito sa limited face-to-face class dito po sa probinsya ng Benguet, kasi alam po natin na sinimulan na din na yung ibang mga probinsya dito sa Cordillera, kagaya po ng probinsya ng Abra, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, itong limited face-to-face classes sa ating mga elementary at sekundarya, pero atin alamin muna dito po sa probinsya ng Benguet kung kumusta na po ang pag-aaral sa new normal. Makakasama po natin sa ere si Schools Division Superintendent Gloria Buyaaw mula po sa DepEd Benguet upang alamin ang mga latest update ukol dito. Ayan po. Ayan. Good morning po, ma'am. Morning. Good morning, Cordillera. Good morning sa inyo.
Ayan. Naririnig niyo po ko, ma'am? Okay po? Medyo mahina, sir. Ayan, okay po. Sige po, ma'am. Ma'am, unang katanungan po, atin munang kumustahin itong ating limited face-to-face classes po dito po sa probinsya ng Benguet. Kumusta po ngayon ito, ma'am? Mabuti naman po ang pagsisimula as of the latest. Ayan, medyo nawala si ma'am. Since Monday, up 9,398 na mga bata ang pumasok as of the latest data. Ma'am, medyo pakiulit po, medyo may discrepancy lang tayo kanina sa audio. Hindi ko po narinig masyado. Kumusta po ulit, ma'am? Okay. Magandang umaga ulit sa inyong lahat. Yes po, ma'am. Okay. Maganda naman ang simula ng ating pagbabalik eskwela. May mga eskwelahan na nagsimula last week, mga limang eskwelahan. Pero ngayon, at Daiti 108, as of the latest data, we have 108 schools that opened with a total of 9,398 na mga learners na pumasok mula nung Monday. At okay naman, makikita na excited ang mga bata ayon sa mga reports ng mga pumunta kasi nahati ang mga personnel dito sa division na nag-monitor sa mga iba't ibang eskwelahan na nag-open mula nung Monday. That's good, ma'am, to hear. Maganda po yung balita. At least balik na po sa eskwela yung ating mga anak. So far po, yung in terms of the protocols, ma'am, pwede po ba naming matanong ano po yung pinapairal nating protocols pa rin? Kasi syempre kahit limited face-to-face pa rin yan, nasa pandemic pa rin po tayo. Ano po yung instruction natin sa mga paaralan to keep safe our children in going to school, ma'am? Ayun pa rin, sir, we are strict in implementing the basic protocols like kailangang dadaan muna ang mga bata sa triage at may distancing sa mga silid-aralan, yung mga upuan. Kailangan nakamast ang mga bata at syempre ang isang pinaka basic na requirement bago magsimula yung klase ay yung nabakunahan ang lahat ng mga teachers sa eskwelahan. So, nakita namin na nakahanda na ang mga schools, kailangan yung wash area, isolation rooms, mga ganun. Kasi DepEd has implemented the use of the school safety assessment test or tool. Kaya kung hindi pumasa yung mga eskwelahan doon, hindi pa sila pwedeng magbukas. Kung based on validation, kapag may mga dapat pang ihanda, hindi namin ipapayagan ang mga eskwelahan na magbukas. Pero lahat naman ng mga napuntahan ay nag-comply sa mga requirements. Pero ayun, lahat ng mga mag-aaral talagang dadaan sa triage at saka lahat ng mga basic protocols kailangan pa ring implement ng bawat school na nag-open because we indeed want to ensure na sa back to school or itong limited face-to-face hindi magiging dahilan ng pagkakaroon ng infection or positibo sa mga bata at pati na rin sa mga teachers. Okay po, ma'am. Ma'am, in terms naman po sa vaccination rate ng mga estudyante natin, lahat na po ba ng mga nagli-limited face-to-face ngayon ay bakunado or ano po yung meron pa rin po bang mga 5 to 11 years old or 5 and above na hindi pa bakunado, ma'am? At sa mga 5 to 11 years old, kasi simula pa lang dito sa Benguet, kaya yung nakuha kong data kagabi, 60 lang muna yung mga bata na 5 to 11 years old na nabakunahan. Pero yung sa 12 to 17, mas marami kasi nauna sila. We have 6,474 na mga secondary students
na nabukunahan na. Sir. Okay po ma'am. Pero sa ating mga guro ma'am, katanungan ko lang, hindi po ba pwedeng magturo ang mga guro natin kapag hindi sila bakunado or kapag may exemption sila? Ano po ba yung pamantayan po dito ng DepEd or wala naman pong puwersahan pagdating sa ating mga guro? Sir, hindi po sila pinupuwersa. Kaya lang may patakaran ng DepEd na dapat nabakunahan ang mga guro bago sila magturo. For now, we have 92.0% na data on vaccinated teachers. Ibig sabihin, meron pang iba na hindi pa nabakunahan. Kaya ang patakaran ng DepEd, kailangan mag-RT-PCR sila kung gusto nilang magturo at pumasok. Merong negative na RT-PCR result every 2 weeks na sila ang magbabayad pag ayaw nilang magpabakuna. Okay po ma'am. Okay po. Ma'am, in terms naman dito sa rollout, do we support naman itong pagro-rollout po ng gobyerno natin ng vaccine sa mga 5 to 11 years old since last week ata, no? Nagkakasimula pa lang itong vaccination sa nasabing age group, ma'am. May mga vaccination drive po ba tayong sinasagawa sa mga paaralan para mapabilis po itong rollout sa mga nasabing age group? Yes, sir. May mga iba na humingi ng permission for the use of the schools. Pero kukunti pa lang, kaya nga 60 pa lang yung nabakunahan as of the latest data na mga 5 to 11 years old. Siguro ang isa yung medyo nag-aalangan pa lang yung mga magulang sa pagpapabakuna ng kanilang mga anak siguro, sir. Okay po ma'am. Ma'am, susunod ko pong katanungan, babalikan lang natin yung limited face-to-face natin. Meron pa rin po ba yung mga estudyante, can they opt na doon lang muna sila sa bahay mag-aral, maki-online class na lang sila while their classmates is in the classroom? Pwede po ba yun ma'am sa limited face-to-face or paano po yung pagpasok or setup ng ating mga estudyante ma'am? Una-una po sir, yung kailangan may parent consent. Kaya kung ayaw ng mga magulang at ayaw din ng mga bata, hindi namin sila pinipilit. Anyway, blended pa rin itong limited face-to-face ay bahagi pa rin ng tinatawag nating blended learning. So yung gusto pa rin magpatuloy sa module or online, kasi may mga online classes naman po, magpapatuloy sila sir. Ang mahalaga, nabibigyan ng pagkakataon, lalo na yung mga medyo nahihirapang makaintindi sa mga leksyon, na makapasok sa eskwelahan para magpaliwanag yung teacher. Okay po ma'am. Opo. So at least mayroon pa ring option pala ang ating mga magulang at ang ating mga estudyante. So far ma'am, wala pa naman po bang nagkakasakit ng mga estudyante natin or mga guro since the beginning of face-to-face? Kung may mga sintomas silang nakikita, ganun po ma'am? Wala pa naman akong nakuhang data sir. At kami nagpapasalamat na ganun nga, kasi yun ang isang dasal namin na talagang dapat walang magkasakit na bata. Ngayong papasok na sila sa eskwelahan. Pero ano po yung protocol natin if in case may sintomas itong estudyante or guro ma'am? Meron po ba tayong protocol po dito? Or so pag kasi araw-araw naman silang dumadaan sa triads, pag may mga sintomas na nakikita, doon muna sa isolation room, kaya required po yung isolation room. And then lahat ng eskwelahan nakipag-coordinate na sa barangay o sa pinakamalapit na RHU para sila yung mag-administer or sila yung tutulong kapag may mga cases na ganun po. So it's part of the whole process. Nasabihan ng mga eskwelahan na kapag may ganitong pagkakataon or sitwasyon, kailangang alam na rin nila sino ang tatawagan. So, sa halimbawa sa Bugyas Central, malapit yung eskwelahan sa RHU, kaya sabi ng barangay captain, sila ang in charge na pag may ganun na mga sitwasyon po. Oo.
Ma'am, last question na lang po. In terms of our enrollment, since sinimulan natin ang limited face-to-face, dumami po ba or lumiit comparing nung last year na 2021 in terms of our enrollment? Baka tumaas daw kasi sabi limited face-to-face na. Ano po yung update natin dito, ma'am? As of the latest enrollment, sir, nakikita namin na tumaas yung enrollment. Kasi marami pong nanggaling ng private school o yung galing sa ibang mga lugar. Siguro umuwi yung mga magulang, kaya dumami yung mga estudyante. For now, we have an increase of about 2,000 from, kasi 86 plus last year, and we now have a total of 89,000 plus na mga estudyante po na naka-enroll sa buong lalawigan ng Benguet. Okay, so that's good. Maganda na din na tumaas yung ating enrollees. Ma'am, panghuli po ang inyo pong mensahe sa ating mga magulang at sa ating mga estudyanteng nanonood po ngayong umaga. Go ahead po, ma'am. Okay, sa lahat ng mga magulang at mga estudyante, gusto kong magpasalamat sa mga magulang na nagsilbing guro at patuloy na nagsisilbing guro ng kanilang mga anak. Alam naman natin na maraming mga issue, pero salamat, kami nagpapasalamat na ang edukasyon ay nagpapatuloy pa rin dahil sa tulong ng mga magulang at lahat ng stakeholders na nagbibigay ng suporta sa ating mga eskwelahan. Ang mga LGU, private sector, lahat, PTA, kami nagpapasalamat sa inyo dahil hindi natigil ang pag-aaral ng ating mga anak dahil sa tulong ng pangkalahatang tulong ng lahat. So to all the learners, we thank you for persevering, and we continue to ask you to stay healthy and safe, and that you always have help if ever you need help. First, of course, from your parents. We also have your teachers and that group, our guidance counselors group, that is willing to listen if ever you need any help. But we are here continually praying for you and trusting you to God that you will continue to persevere and be determined and to help yourself learn in spite of the challenges of this time. To all our stakeholders, salamat din sa inyo, our LGU, MLGU, BLGU, of course to our regional office who keeps on guiding us and giving us the necessary guidance through the leadership of our regional director. Thank you so much. Of course, sa central office na laging nabibigay ng paalala. At sa lahat ng tumutulong, pati na ang mga media tulad ninyo, sir, na nagbibigay ng suporta sa edukasyon ng ating mga mag-aaral, lalong-lalo na dito sa Benguet. So thank you very much, and we continue to trust na magiging mabuti ang panahon at lahat-lahat na ng mag-aaral ay makakapasok na sa paaralan. Ayan, maraming salamat, ma'am. God bless din po. Yan po si Ma'am Gloria Buyao mula po sa schools, siya po ang Schools Division Superintendent ng DepEd Benguet. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Gano'n mo lang sa Pau! Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns
na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. This morning, kanina na pag-usapan natin ng most students are into learning. Ay, itong isang guest natin this morning, she's very driven to learn a different kind of sports. Kaya we are excited to have her, Miss Jana Caniente, together with her dad, Erwin Caniente. Good morning! Morning po. Morning po. Ang cute ng smile ni Jana. Good morning, Miss Jana and Sir Erwin. Bati muna tayo sa mga nanonood sa atin. Hi, good morning everyone. Ang cute. Ayan. Miss Jana, I just wanted to ask, paano ka nga ba nahikayat sa ganitong sports? Kasi usually the stereotype is pang lalaki lang yung ganitong sports. When I was 4 po, I saw some race cars po. Tapos, once I saw race cars po, I started watching racing videos po. Tapos, at 7 years old po, I started training at KF1 po. Sir Erwin, my question with you naman is that yung nakita nyo siya that she is into car racing, how did you support her? Bali, ang usapan lang namin is, yun, mag-aaral siya ng mabuti. Tapos, huwag siyang matigas ang ulo. And then, we will support her all the way. Oh. So, yun. Nung nag-ask siya na gusto niya mag-race, around 5 years old siya nun eh. Kasi hindi pa siya pwede. So, nagsabi namin maghintay na lang siya ng 2 years pa bago mag-start siya ng training dito sa Singapore. Tapos yun, nung naging patient naman siya, tapos after 2 years, 2018, nag-start siya mag-training dito. Wow. Grabe yung suporta natin, Sir Erwin, no? There should be a balance. Miss Jana, when you were starting up, syempre, this sports is not really very familiar or hindi talaga siya something that is available here in the Philippines. What were the challenges? And lalo na nag-pandemya, what was your struggles then? Struggles, lalo na pandemic. Yeah, we're having problems dun sa noong 2020 nahirapan kami because of nung nag-pandemic hindi siya wala, naka-close lahat. Oo. Walang race, walang practice. Yes. Walang school. So medyo nahirapan kami, wala siyang masyadong activities. Yes. Nasa bahay lang. So, yun. Although nag-start yung race 2020, nag-continue ng bandang November na.
Right, Tapos, ayun, ang daming kailangang gawin. Kailangan magpa-antigen, kailangan kumuha ng mga papeles para makalabas ka ng La Union. Exactly. And then go to the racetrack. Maraming experience na medyo nahirapan kami nung nag-pandemic and then nag-start yung days ng November 2020. Yes, and those struggles are the same struggles that our athletes have here in the Philippines. Miss Jana, was there a time na napanghinaan ka ng loob to continue with this kind of sports? When I lost in karting, I felt like I couldn't do it kasi that was the very first time I lost. Also. And after losing, Miss Jana, how does this losing motivated you to go further? We kept on practicing. We kept on practicing. She just she kept on practicing and improved her driving skills. Right. And ito naman, Sir Erwin, how important it is that for our young athlete, Miss Jana, that we understand her passion and our support that we show to her. Bale, nung nasabi niya sa amin nung nandito pa siya regarding dyan sa racing yan. Kasi takot din ako kasi babae. Yes. So, pero nung nakita naman namin na talagang wala siyang ibang hiniling sa amin eh. Hindi siya nagpapabili ng toys, hindi siya nagre-request ng kahit ano-ano. Gusto lang niya kumarera. Gusto lang niya mag-kart racing. So yun, doon namin, trinay namin lahat eh. Swimming, basketball, pinasubukan ko po basketball kasi talaga ayaw. Gusto 4 na gulong eh. Oo nga. Yun, full support na lang. Tapos lagi kami nagdadasal na every race niya or practice is lagi siyang safe. And ayun nga, laging updated yung mga gamit niya. Hindi siya pinapalabas sa racetrack na incomplete yung suot niya. Yes, such a unique passion at a young age, Sir Erwin, no? Miss Jana, what is yung now that we've known that nasa Singapore nga kayo, ano yung tournament na pinaghahandaan mo? Rock GP Junior po. And what is this? Is it an international competition? Sino yung mga kasali dito? Actually, yung Rock GP is by country siya. So meron din tayo dyan sa Philippines, kaso hindi pa kasi April ata mag-i-start eh. Dyan sa Philippines. Tapos dito kasi sa Singapore, since dito naka-base si mami niya. So lalo na nung pumutok yung bagong yung Omicron. Yes, the variant, yes sir. So medyo natakot kami dahil nga wala pang vaccine sa mga bata, di ba? So, tinakbo namin siya sa States para makakuha siya ng vaccine makakuha siya ng Pfizer vaccine. Oo, doon. Tapos, kasi February, tsaka lang nagsabi ang Philippines na babaksin na yung mga bata dyan. So, ayun, dito na kami dumiretso ng Singapore para dito na rin siya magre-race. Per country naman siya yung Rock GP. And then, kung sino yung magsa-champion, sila yung parang i-declare na overall for the whole Asia. Wow! Good luck, Miss Jana. And before I let you go this morning, Miss Jana, any message sa mga kapwa nating youth and to encourage them to also look into sports as a different avenue for learning? To all the kids out there po, if you want to try karting po, believe in yourself. Don't stop believing in yourself. Yes. Don't be shy. Don't be shy. And now I forgot what I was gonna say. Yes, The believe in support, yourself. respect everyone. What else? Study hard. So, ayan, kids, if you want to continue your sports, whatever sports,
Basta mag-aral kayo mabuti, galangin yung mga magulang nyo at saka mga matatanda sa paligid nyo. And huwag kayong mahiya, babae man, lalaki man. Kung ano man yung gusto mong sports, 4 na gulong, 2 gulong, bola, tubig, swimming, huwag kayong mahiya. Yes. Ayun. Yun. Sir Erwin and Miss Jana, thank you so much for sharing your time with us, and good luck on the next competition. Alam namin that you will bring home the bacon, sabi nga nila. Kaya ngayong piece of Sheki, nakita natin that regardless of your age, regardless of what sports that you want to, ang pinaka-importante dyan is that you put commitment and passion in everything that you're doing. Kaya mamaya-maya tignan natin ang ating mga pet care sa ating mga fur daddies and fur babies out there na gustong matuto pa on this kind of healthcare sa mga ating alaga. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Makukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and we'll love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan, and ngayon dito sa Iba Rin, pag-uusapan naman po natin ay tungkol sa ating mga fur babies. Ayan mga pets, dahil nga, alam nyo ba, ang number 1 rule, bago ka mag-decide talaga na maging fur mom or fur daddy, fur parents, dapat alam mo kung ano ang dapat mong gawin kapag nagkaroon ng problema ang iyong mga alaga, dahil mahirap naman yung wala kang idea kung anong nangyayari sa kanila, ano ang dapat mong gawin. Kasi most of the time, kapag po napapabayaan natin o mali po ang ginagawa nating medication o kayang alternative na kung ano ba ang dapat nating gawin every time na meron pong nararamdamang kakaiba o may sakit po ang ating mga fur babies, doon po namamatay po sila. And ayun po, isa po sa ating mga nagiging problema ng ating mga fur parents po, no? Kapag ang kanilang mga aso ay nagiging matamlay. Kaya naman nagtanong po kami sa ating mga experts kung ano nga po ba ang dapat gawin kapag ang ating mga alaga ay matamlay. Panoorin po natin ito.
Magandang araw po sa ating mga responsible pet owners. Ako po pala si Doc Peter at ako ang sasagot sa mga common na katanungan na naipadala po sa atin. So, sisimulan po natin. So, ang patient natin sa ngayon, siya si Wardo. Okay. So, ang unang katanungan, ano po ang rason kung bakit matamlay ang aso? So, sa unang katanungan pa lang na to, ang dami na ang dog na kasi ng pwedeng kasagutan nito. Una, pwedeng virus. Pangalawa, bacteria. Protozoa. Fungal. Parasites. Sa parasites po, pwedeng sa internal parasites and external parasites. Pwedeng ito ang nag-cause na ang pananamlay ng aso. External parasites, meron tayong tapeworm, roundworm, hookworms, and etc. Sa external parasite naman, commonly we have tick or garapata, flea, or ugas, and yung nagpupus ng galis, mites. And we have also pwedeng mag-cause ng pananamlay ng aso, nutritional deficiency. Ang common dito is vitamin and mineral deficiency. Pwede ring trauma. Sa trauma, pwedeng fractures ng mga iba't ibang organs or bone structure. Ayun po mga kabalitaktakan, ang mga rason kung bakit nga po nagiging matamlay ang ating mga alagang aso. Alam nyo ba sa amin, yung mga magulang ko, kapag pumatamlay ang aming mga dogs, kasi meron kaming parang 5 dogs, 5 na ata ngayon kasi nadagdag na si Donut. And meron kaming 2 dog na namatay. Actually po, yung isa doon ay nakakain po ng bullfrog. Dahil sa probinsya, may mga ganun nga, so nakain niya. Tapos yung isa naman, nadilaan po niya yung mga ini-spray na kung ano-ano man dyan. And usually, akala ng mga fur parents, dapat bigyan mo daw sila ng mga asukal. Sabi po nila, asukal daw ang dapat ipakain. Though, minsan po, may mga tendency na okay naman yung papakainin mo ng asukal. Kaya lang, mas okay pa rin po na dalhin po natin agad sila sa mga vet, sa ating mga vet or veterinary clinics para po agad po silang mabigyan ng lunas. And of course, dapat po gumawa talaga tayo ng mga research, yung mga talagang makakatulong at mga dapat po nating gawin for our fur babies. At ngayon, alam ko na ang gagawin namin dito sa aming mga fur babies dito na si Tofi, si Wilson at si Daphne. O, diba? Siya shoutout ko sila para kunyari naririnig nila ako. And yun nga po mga kabalitaktakan ng aking i-share dito po sa iba rin. Kaya kung gusto nyo pong maging fur parents, dapat din po magkaroon kayo ng puso na alamin ang mga makakabuti para sa kanila. Mamaya po sa ating barangay Nyangay, kailan nga po ba dapat talaga maligo ang isang tao? Tuwing umaga o tuwing gabi? Sasagutin natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan.
hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangang umayos para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa panlilita. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ito na ang barangay. Ay, yan ay! Sayaw pa more! Sayang. Gusto mo na namang Paro-paro G. Hindi, tama na. Iba na, toxic na dapat. Ay! Mamaya ka Oh. sa amin. Hindi. Giant. Hindi, ikaw nga eh. Ngayon pa mga kabalitaktakan, no, pag-uusapan natin kailan po ba ang tama talagang or anong mas better na pagligo? Sa gabi Yan. po ba o sa umaga? Naku, madaming makaka-relate dito pero ako hindi ako makarelate dahil hindi naman ako naliligo. Charot! Kaya nangangamoy pala dito sa studio. Ayan po. Sino po ang Team Umaga? Team Umaga! Kunyari ka namang naliligo ko sa umaga. Hoy, naliligo At ang ako. Team Gabi! Oo, ayan. So, para po sa ating first round, pag-usapan natin. Go, itira mo na yan, Charles Liman. Ba't ako na naman? Sige, ikaw. Sige. Ayan, ganito kasi yan mga kabarangay. Kasi nga po, kapag naliligo ka sa umaga, no, at papasok ka sa trabaho, syempre, hindi mo naman afford, di ba, na maging amoy digmaan ang inyong pagpasok. Puwera na lang kung amoy digmaan talaga yung papuntang trabaho ninyo, no? Pero yun nga mga kabalitaktakan, it starts you in the morning kapag naliligo ka sa umaga. Kasi nga din naman para fresh, 'di ba? Alangan naman papasok ka sa trabaho, stress ka agad yung naaamoy nila, no? Nagtatakip na, dumadaan ka pa lang, nagtatakip na sila ng kanilang mga ilong. Pero ayun nga mga kabarangay, to set your mood, to set your attitude, dapat fresh lang kapag umaga. Hayaan mo na lang kapag uwi ka, amoy digmaan na, okay na 'yun. Yan. Ikaw naman, Ma'am Shisheki, ano naman po ang iyong masasabi? Kasi it's healthier to take a bath in the evening, mga kabaranggayan. Kasi nga, lahat ng dumi, lahat ng mga viruses, lahat ng mga, syempre, except yung hand washing, it's a must na do we do that. Yung lahat ng mga nakuha mong dirt, allergens, pollens, sinabi ko na lahat. Ang dami, may pollen. May pollens, may pollens. Dry skin also, it exfoliates pag naliligo ka sa gabi kasi nakolekta mo lahat ng dumi galing sa lawas. So ako, I personally also, I find it more effective kasi mamaya ko nasasabihin sa round 2. Ayan. Mga kabalitaktakan dito po sa ating round 2, pag-uusapan naman po natin, ay dapat po bang gabi o maligo o umaga kapag ikaw po ay may trabaho? Yan. Sige, ako magsisimula. Go. Siguro depende sa nature of your work. However, you do it smartly. Yun nga, kasi siya naka-eyeglass dapat pag maliligo. Oo, dapat gano'n. Dapat naka-stethoscope. Ang point ko is that, yun nga, sa nature of your work, parang kami, naliligo talaga ako sa gabi. At para sa akin, mas nare-refresh ka kasi na matulog ka ng malinis before mo matulog. Parang it also gives you a more relaxing mood na talagang magpapahinga ka na, malinis kang magpapahinga. And yung comfort na paghiga ka sa bed mo, parang ang linis-linis mo, ikaw yung pinakamalinis na tao. Kaya mas gusto ko yung naliligo talaga ng gabi. And in the morning, pag di mag-shower ka na lang, quick run ng shower. Or alam niyo na, sa ating mga babae, huwag kakalimutan ang ating feminine hygiene, syempre. Ganun yung nanay ko, naliligo ka sa gabi. Pero naliligo din siya sa umaga. Oo.
Oo, kapag... Sana all. Sabi mo naman Oo. sa nanay mo, i-share naman yung 1 ligo sa akin. Bibigyan kayo rin. Oo, naka 10 ligo na ngayon eh. Hindi ko alam. Oo, pero yun yung benefit naman, marami din. Kasi nga din naman, kapag katabi niya yung tatay ko na matutulog na hindi naligo, ay, apo, agad sigarilyo kami na yung kamampaelag digos ko na. Ayaw niya matulog na ako, ano. Pero sa akin, i-defend ko naman yung sarili ko, ano. Kasi nga din naman, mga kabalitaktakan, babad na babad ka sa trabaho, maraming mga ginawa, kaya na-expose ka sa iba't ibang mga dirt, ano. So, mas maganda maligo sa umaga para prepared ka sa anumang mga dumi na pwede mong makuha bago ka pumasok sa trabaho, at para naman ano maganda yung presentation or your attitude kapag makikiharap ka sa mga customer, kapag sa boss mo, langan naman pinapagalitan ka na nga ng customer mo, maamoy pa niya yung ibang amoy dyan, ano. So mas maganda na lang na maligo ka sa umaga. Yan. Para sa ating last round, wala na pong topic dito. Ano, umaga o gabi? Gabi. Gabing-gabi pa rin. Gabi? Gabi pa rin. Kasi? Gabi, kasi nag-iisip si Charles, nag-iisip din ako. O sige, tawa-tawa ka dyan. Tawa lang ako. And sa tingin ko rin kasi pag naliligo tayo ng gabi, mga kabalitaktakan, is mas may oras kang maligo. Parang hindi mo naiisipin na, nagmamadali ka sa oras mo. Pag gabi, you take time to really clean. Kasi yung iba, pag naliligo, diba, 3 buhos lang, tapos na. Wisik lang. At least pag gabi, meron ka ng oras, meron ka ng time talaga na mag-scrub, kung ano mang lilinisan or anything. And that, mas may oras ka for yourself. Ayun. Ano yun? Yung anghel ko may sinasabi. May bumubulong. Google, wag kang mag-Google, ha? Sagutin mo ng totoo sa sarili mo. Huling-huli. Hindi ba pwedeng magtingin? Hindi pwede. Go. Ayan, mga kabalitaktakan, mas maganda pa rin po ang gising natin at pagpasok natin sa trabaho kapag naliligo tayo ng umaga. At ayun na nga din, natatanggal yung mga sakit ng ating mga katawan mula kahapon hanggang sa ngayon. Matatanggal yan kapag maliligo ka sa umaga. Kasi nakakatulong din yan, para ma-boost yung focus mo sa work. Alangan naman, kasi ako, kapag hindi ako naligo ng umaga, maliligo ng gabi, alam mo yung mainit yung katawan mo, you don't feel fresh kapag papasok ka sa trabaho. Kaya nga, palagi akong kahit puyat ako, sinasabi ng nanay ko, pinapagalitan, "Uy, puyat ka na, wag ka na maligo." Sabi niya, hindi ko afford talaga. Mas maganda pa rin ang maligo sa umaga. Ayun nga po, mga kabaranggayan, narinig na po natin ang dalawang panig at ang sagot naman po ni Kapitan ayon po sa isang research ng NewYorkTimes.com. Sabi po dito na mas okay po maligo sa gabi about 90 minutes before bed dahil na-prepare po nito ang ating katawan para po sa mas maayos na tulog. Pero ang sabi naman po sa Time.com, a morning shower can help shake off sleep. So yung antok mo mawawala and it will help you get going. So yon mga kabalitaktakan, no? Kahit po anong oras kayo maligo, ang importante ay naliligo po kayo para po malinisan at kung saan po kayo comfortable. And of course, dapat din po isaalang-alang din natin yung ating health and safety. Katulad nga ng sabi ni Charles na kapag puyat ka, huwag ka po maligo sa umaga dahil pwede po itong magbigay ng epekto na hindi maganda. And sa gabi, kung sobrang pagod na pagod ka naman po, huwag ka din maliligo dahil pwede din po itong makaapekto sa ating health. So huwag ka na maligo. Kayo mga kabaranggayan, ano po ang inyong palagay? Mas okay po ba ang maligo sa gabi o sa umaga? Isagutin po ninyo yan dahil babasahin namin ang inyong kasagutan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan!
Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Balitaktakan. Ayan, nag-aaway pa rin talaga kami, no? Kanina nga, no, nakakatuwa lang that we are looking and finding ways for everyone to be safe kahit na nga it's either face-to-face learning man yan or hindi. And nakita naman natin that it has been tested na. Kaya mo yan. Kaya mo It yan. has been tested now with other provinces, other localities, other schools, and nakakatuwa lang that at least walang discrimination for those that are vaccinated or hindi pa. And we just wanted to keep a balance of learning for everyone. And honestly, nahihirapan ang educators natin, ang DepEd, ang higher education natin, ang CHED, to just provide quality education kahit may pandemya. Yun naman yung gusto natin. And that you cannot question how we try to, alam mo yung meron tayong ang sabi na, and I quote, guinea pigs na itatry muna nito and then hindi muna itatry. So again, we wanted to really give everyone the learning, the education that they all deserve. Tama. And speaking of that, no, yung education na we all deserve. Nako, nakakamangha po na sa ganong age po ng guest kanina ni Ma'am Sheki, no, si Jana, ay natutunan na po niya ang mga sports na ganito and of course yung disiplina po ng isang athlete or isang racer kahit na ganun po ang kanyang age. So nakakabilib po kayo. At kagaya din ng nakakabilib ang mga expertise ng ating mga professional veterinarian sa pagtuklas kung kumusta po ang ating kalusugan ng ating mga fur babies. Kaya naman sa ating mga fur parents dyan, tutukan nyo po, bantayan lang ng ang ating ang ating mga anak na mga fur babies para nga din naman po sa kanilang kaligtasan. At kasi meron yung friend ko na recently namatay yung kanyang dog, si Mika Sevilla. Ewan ko kung nanonood siya. Condolence sa iyong fur baby. Sorry. So, nagkita kasi kami noon, hindi niya binuhat yung kanyang aso. Akala ko idadala niya dito sa Baguio City. Yung pala, patay na. Pero ang laki ng pagmamahal din ng mga fur parents sa kanilang mga fur babies. Mas maganda na lang na mag-alaga ng aso kaysa anak, sabi niya nga eh. Oo, yung nanay ko nga pag dumadating sila, kunyari sa ibang lugar, pagdating, ay, kumain na ba yung anak ko? Siyempre ako, hindi pa. Sasagot ako, nakatingin pala sa aso namin. Yun nga, tapos minsan mas mahal pa yung kinakain nila kaysa sa mga fur parents nila. And that is really how they put their love. Sa kanilang fur babies. Marami din naman na yung hindi nga kinaya, and that kahit pa paano, in order to make sure na okay pa rin yung mga fur babies nila, pinapaubayan na lang sa mga, taong merong kakayanang mag-alaga. And kanina naman sa barangay Nyangay, I still believe na mas maganda rin maligo sa gabi. O yan, harap ng kakampi. Sige, tignan natin. And shout out to Miss Jana and all the Cañete family that is watching us here in the Philippines, in Pangasinan, in La Union, and also in Singapore. Good morning. And sabi ni Ate Jana, both. Both. Ayan. Sabi niya, both na lang. Para walang away. Oo, sabi naman po ni Summer, Team Sheki ako dahil magandang maligo. Sa gabi po dahil nakakatanggal ng stress, katulad ng crush ko po si R. Siya ang nagtatanggal ng stress sa araw-araw po. So tubig ka. Saan yan? Si Rawls. Ay, galing. Galing at tumawid Yan. And also pala, binabati ko yung family ko dyan sa Ilocos Sur. Yes. Fontanilla family dyan sa Nueva Ecija. And also, yung dati kong katrabaho nanonood na ngayon. Nasa BSU siya ngayon kasi. Si Nick Agsiwan, good morning! Ay, new viewer natin yan. And syempre, shout out to my kids! Elera and Ethan, maglalaro ulit tayo mamaya. Virtual laro tayo mamaya ng, tic-tac-toe. Kaya kahit tic-tac-toe? Oo, tic-tac-toe. Mamay. Kaya kahit lagi akong talo, carry lang. And also to our family all over na nanonood sa Taiwan, Korea, sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan, La Union. Maraming salamat sa pagtutok sa amin every morning. Gusto ko din pong batian po, no? Ang aking magulang, Mama and Dadus, and of course, kay Kuya Nonong na nagatid po sa akin para makasama ko kayo dito sa ating Morning Balitaktakan. Ninja moves, Oo, Tubilio and Mainat family, and of course, Bebe Lalabs magising na, papasok na sa school. And sa lahat po ng nanonood sa amin all over the Philippines and the world, maraming salamat po. Talagang abot tayo ng world, di ba? Yan. And syempre gusto namin magpasalamat sa Muzar for
teaching our kids yan, or kahit man hindi mga bata ng gustong matuto ng musical instruments, maraming silang available dyan. And also, TJ Home Builders, where they turn houses into homes. Maranan and Ballesteros Optometric Clinic and Dizon Vision Clinic. Of course, gusto din po naming magpasalamat sa Pugo Adventure. Yan, habang nagtinuturuan ng ating mga anak ng bagong skill, magpalamig muna kayo sa mga milk tea ng batang 90s. At para mawala ang stress nyo sa inyong pagtuturo sa inyong mga anak, gumamit kayo ng PAW. Walang aw sa PAW. Sabay-sabay na eh. Yun no, yung inaantay ko. Ayun po, maraming salamat. Mamaya pong 6:00, abangan po ninyo ang Luzon Headlines at ang News Force North Luzon para po sa mga balita ngayong araw. And of course, live po kami pa rin sa aming Facebook channel, RNG Luzon, and aming YouTube channel, RNG Luzon. Ayan. Sige, ako na magpapaalam. Bukas, abangan nyo ulit ang inyong kakulitan at katawanan sa iba't ibang mga istorya. Charles Limon. Katsikahan at katsismisan in a good way. Ang Ma'am Shisheki na ilaw ng inyong umaga. Ma'am Shisheki, ito na naman ang iyong dynamic trio. Sorry Ren, ano yun? Naku, hindi na ako magpapakilala. Tinatapos Hindi, na ni Ma'am ayan mo na. Shisheki. Sorry. Sige na, paalam na. Ay, wag! Nako, syempre Randy Guzman pa rin, no? Ang minion na napakaliit pero napakakulit. At sige na ma'am, ikaw na. Ayaw mo na eh. Syempre, bukas tutukan nyo pa rin ang dynamic trio na bubuo ng inyong agahan. Ito ang Morning Balitaktakan!